Grocery shopping with the listahan. Konti lang bilhin namin dito. Wala na dito. And with my handsome boyfriend. Waffle! Ano lang, mas mura. 64 pesos. Barato. Ay, garbage yan. 100 pieces. Ito na lang. 64 lang. Ito sol. Ice bag. Konti lang. I mean, yung 64. The everyday freezer bag. May mata. May nakatingin sa likod. 99 lang, pero 1 liter. Ito, 1/2 gallon. Noon 24. Mas mura to. Ito na, meron pa tayo nito. Ang butter doon, kabila. Kabila na kay Magna. Bango talaga dito. Amoy marshmallow. Yung akin. 176 lang siya. 200 pa siya din. Grabe, mahal ng deodorant, no? 99, tatlo na. Pang-scrub siya ng body para matanggal yung mga libag. At ito rin, isang pack. Isa lang, di ba? Panglinis din ng CR na maliit. 184. So, 15 pesos. The place to be. Ano? Dito pa rin si Inday. Diyan, 74 pesos. Spinach. 74 pesos. Filipino and Italian. Dalawa. Oh, para lang may extra tayo. 7 and 24. Pinoy, 7. 50 pesos. Paborito. Vegetable. Oh, kasi lago, tingnan mo, 588. Ang liit. Susundan niya ako. Nang Cheetos. sumusunod ka lang sa kanya. Bahala siya sa buhay niya. Mga 2x na rin dito. So, hindi mo na kailangan magbili online. 20 pesos lang. Pang curry. Ito na lang? Ito na lang 20 pesos. Jalapeno. 40. Gusto mo dalawa dyan? Isa lang. Yan na lang. Bio beans. Mas manipis. 18. May kakain yun. 36. Okay na yan sa'yo? 41. 7. Cute mo yun. Magkano yan? 19 pesos. Oo, 20 pesos lang. Yan. So green. Ito, same lang yan sa baby potato. 21 pesos. Ito, 18. Ayan, ito, 18 lang. And 24 pesos na garlic. Ito dong, 42. Okay na yan, 42 pesos. Okay na yan, 44 pa. Ano, diba lang sa buok. 31. Yan, medyo green pa, kaya pagbayad na. Bayad ba kaya? 18 pesos. Check mo dun sa doon. Paper bag lang po. Yes po. Yes, please. Hindi gumana, no? Lord. Salamat po. Thank you. Itong na. Sa parking. Lagi sinasabi bakit daw may fluff sa microphone. You have 2 reflections. Yeah. Thank you. Salamat po. Binuhay mo na. Tapos na kami mag-cherry foodorama. SM Cherry na siya actually. Dati, binili ata ng SM yun eh. SM Cherry. So next, we're going to SNR. Katabi lang yun. Pepperoni cream cheese pizza. Oh my God. Sana masarap yun lang. But it looks delicious. And our favorite clam chowder. Yes. Caesar salad. And roast chicken. Game. Lame. Sarap. Parang na ganyan, right? Sarap, love. Diba?
Tuwa ka? Ayan na siya. Nantay ko eh. Ano? Asa na? Chef mo. Ang sarap. Dapat gumawa sila lagi na. Love you. Bars. Parang kinakausap mo sila. Ang ginagawa mo dyan. Wala yan sa listahan. Wala nga eh. Hindi na ba po pwede magdagdag? Pwede siguro pag may extra. Pero doon muna tayo sa na lang tayo bumili. priorities. Sa Divisoria. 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 Ito, ala Amerika. Asa pang Pilipinas. Madaling tanggalin yung alikabok. Bibili na ba tayo? Tingnan mo na kasi. Baka mahal eh. Eriko, mamaya ka na. Mahal eh, no? Mamahal. Nice yan. Ginagawa mo dyan. Bakit siya may ganito sa Ba't may loob? duster? Nililinis siguro nila. Nakalimutan ni Iwan. Uy, here at SN. SNR to lang. We got it. Huwag kang magkanta na ganyan, pabayarin ka. Hombre. Maganda to ah. No? Ganda nga, pati yung color. Backpack. Parang stiff. Parang hindi. Parang luwi ka dyan. Oh, yan. Binala ka na ng parka. Sa mukha na. Bakit Kasya ka dyan. ganyan? Sa'yo parang stiff, pero hindi parang... Ay, hindi ganito talaga. Ganyan yun. Oh, relax ka lang ba? Bakit ka na? Sige naman. Joke lang. Grabe dati, nung dito pa tayo mag-buy lahat. Buti na lang, nagkaroon ng mura. Buti na lang, nagbuka si Cherry. Cherry? Si Cherry. Cherry? Doggy! Budoy! Get your doggy bone! Malapit na. Pero yung... Extra. Hindi, ito extra 359. 294 pesos. Apat na pack. May Kleenex. Dalawa na. Wipes. Paano kung Sunday tayo pumunta dito dong? Ay, nag-wild siguro lahat. Nag-uunahan Oo. sa grocery. 999. Madami to dong. Obvious naman. Laki. Paano mag-bunny rabbit? Make up kita ulit. No. Bunny. Panood niyo ba yung Chubby Bunny Challenge namin? Yung cookies and cream na spread. Parang weird. Nakakapayat yan. Loko-loko ka lang. Keto diet yan eh. Ito na. Uy, keso diet pala yun. Keso. Keso diet yun yun. Cheetos. Hindi, alam ko matagal ni inaantay. Hindi na. Hindi na? Hanggang tingin na lang, nabusog ka na. Keto diet din yan eh. Keto diet. Keto diet. Oo, kasi merong cheese eh. Sa cheese daw okay. Okay. It's 299 pesos, the apple cider, but apple juice siya. Cider. Ay, apple cider juice. My favorite. Ikaw, bakit ayaw mo? Hindi ako umiinom ng juice eh, alam mo ba? Alam Hindi mo ako ba, mahilig pag sa sobrang daming powder juice yung mga ganyan, nakakatawa yan. Kasi hindi siya natutunaw sa katawan. So, stuck lang siya sa katawan mo. Kailangan mo ipawis. Paano kung hindi ka nag-workout? Patay tayo dyan. Saka niya feed mo. Oo, tama. Oh well. Hindi kasi that's siya life. fresh. Ang totoong fresh, mabilis kasi mapanis. Lab, pagka ano, mag-umiligay na lang ako. Ayan na, brown rice ako dong. Mahal na talaga, no? Nag-iba na yung... 420 pesos na. Diba dati mura yan?
Di na ako mag-rice, mahal. Joke lang. Uy, black rice nila, bakit mura? Pero ilang kilograms? 2 kg. Dalawang ganyan, 400, ay 200, 400 din. Oo, same lang. Mas mura pa rin ang brown rice. Sige, for 20 pesos. Wala yan. May kikuman pa tayo. Olive. Where are you? Wait, just check the price. Yan na yung pinakamura. Mahal din pala talaga siya, love. Mahal din. Pero yung kanina, Bibili natin lagi. 500, ang liit. Parang ilang luto Bibili lang tayo yun. lagi. Ito lang. Sige, yan na lang. Ito, 749. Ay, extra virgin. Ito. Kailan? Wow. Sige, pwede mo yung ipasalad. It's a what? Cold pressed. Isa na ba din alam mong ganyan? Oo, ba't dalawa yan sa loob? Okay. Ba't ganyan ka mag-pronounce? Ulit. Cold pressed. Boses mo yun sa Sesame Street. Sino? Sila Ernie. Ernie. Kilala mo yun sila Ernie? No. Si Ernie and Bert. Ernie! Ernie It's a and cold Bert. pressed. Ernie and Bert. Nga. Ernie and Bert. Hey Bert. Hi, Bert. Hey Ernie. Where'd you Lab, tingnan mo yun na yung lista. Rubber Baka ducky. merong anak. Tingnan din yun. Wala yan sa listahan. May rice na tayo. Honey. Coffee, wala pa. Bacon and eggs. Meron talaga siyang ganyan na ano. Ito yung maanghang. Wala pa, lab. Doon pa tayo. Oh, inami! Our favorite. May sarangani nga eh. Oo Sa nga. inyo yan, di ba? Oo, sa Jensan. Ano to? Pero hindi yan Milkfish. sa amin. Sa probinsya namin, pero hindi ko Uy, namin. lamig na. Kanina lang, uy, lami. Sana akin to, no? Ilan to? Uy, ang apelyido ba yan? Uy, lami. Okay na to? Spicy tuyo. Magkano to, Dong? 224. 224. Lagyan mo sa pasta, OMG. Kahit sa garlic rice nga lang to, okay. Oo nga. Parang spicy. Pili tayo. Spicy tuyo, garlic rice. Tapos on top, may sunny side up. Sarap nun, love. Uy, lami. Spicy tuyo. Para mas With- okay to, no? Okay. Oh, pasta. Tapos may itlog Boom, din sa panalo. Tatago kaya. Tago! Paano may tago? Bigla mo yung ubusin niyo. Yogurt. Yogurt? Delimundo. Gusto mo? Bakit yogurt? Gusto mo ng yogurt? Yogurt. Ay, masarap daw yan. Huwag na tayo magmakan. Gaig batikolon ka. Alam mo meaning nun? Ha? Alam mo ano meaning ng gaig batikolon? Instead na kinain yung batik ko nun. matigas kasi ang gahi. So, matigas yung batikolon mo. Instead na matigas yung ulo mo, batikolon mo yung matigas. Ay. Tigas ang ulo mo. Sa kanila, gaig batikolon. So, it's medium. Medium. Oh, service meal. Why are you stopping? Mali naman bili mo dyan. Magsisi ka na naman. Ano na ito? Baby ko. Sayang pera. Inday. Selu. Selu. Happy birthday. Joke na, happy birthday. Angkor. Ay, mas mura si Queensland. Minsan. 84. 84. Tama. Kasi yung Angkor, 111. Bacon. SNR. Paano maghaba ang buhay? Kuha ka ng bill. Ilagay sa freezer. 3 packs. Because ako lang 38 pesos. Damn! Kasi maliit siya. Or chop. 200 chop. Kasi ito parang Hindi naman ang ipis niya pag nasa 82, wala na ito agad. Hindi ko lang maalala kung Filipino or sirloin. Sirloin. Ano? Sirloin. Sirloin. 360. 360 lang. Wala
mura ko. Tsaka ito. Mas masarap red. Yung shoulders. Uy! 84. Kasi... Ay, oo. Baka ako din. Hindi dyan, lab. Ako, uy. Hindi ka karne. Wait, ipasok ba yan? Love ko. No! Ay! Love you. Sa mukha. Sa mukha. Oily. Uy, oo nga. Dumikit sa mukha mo. Pamtanggal ng oil yan eh. Sure. Kaya ata yung gulo ko na. Love you, princess ko. Love you. Ano ako ha? Oh, lagi. Ikaw. Okay. Lagi. And this is how we budget. We list our food, kung ano yung lulutuin namin. Alam namin anong mga ingredients na bibilhin bago mag-grocery. So, hindi kulang or ingredients mabali at hindi rin sobra. Diba? And, yun. Organize ko na siya. Lahat sila may mga plastic and nakasulat na yung mga lulutuin. Pag mag-defrost na lang, kukunin mo na lang, yun yung dapat i-defrost. Kasi turo nung si Uncle Rere, turo niya, pag mag-defrost ka kasi ng karne, kailangan lutuin mo na yun kasi masisira. So, kung example, pinagsama mo lahat ng ground beef, pero hindi naman lahat yun kailangan mong ground beef. So, wala kang choice, kailangan mo lutuin or else masira yun kasi babalik mo na naman sa freezer. Oh my gosh, that's really a bad thing to do. Tansya ko kung naka-budget ba na, ito okay na to, good for 2. Naka-pack na rin siya. So, like this one, for curry. Mga carrots and potatoes. Para kuha ko, hindi na ako mahirapan, ito for curry. Ganun. Na-organized din. I just want to thank you for watching my YouTube channel and I hope mag-subscribe kayo sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Sana mag-subscribe kayo. And please like my Facebook page, my Instagram, and follow Love on Instagram, Basconetti. What are you doing? Uy, tapos na bang mo? My clothes. Salamat kaayo. Anong Lagi ginagawa? yung pakita at siyang ko. Ikaw man dyan. Tinitingnan ko sarili ko. Mama's boy. Clothing. Mommy's mama. Mama's boy. Krisha, uwi. Krisha, uy. Sige, This buksan is mo. for you, my Inday. Thank you. Can you open it for me? No, open yours. Kung daw sirain yung club. Joke lang ako. I saw your face. Nasaan ko bigla? Para masira. Sirahin ko na po. Sige, gusto mo yan eh. Sayang eh. Favorite mo mag-open yung gift. Opo, sila local brands na sobrang ganda. See? Okay lang. See? I'm so happy! Uy! Tigno. Mama! Ooh. Mama! Uy! Akin sweater. Yeah. Uy, maganda!